mga kababayan, eto na. Pumunta muna, dumako muna tayo kay BP Sara po, no? Ang pagpunta, no, ni BP Sara sa bahay ni um, dating Vice President Lenny Robredo. Oh. Ayan. Mukhang mag-aaway pa yata itong dalawa. Wala na si Mambe. Ayan oh. Angels of Death ka. Nako, hindi ho. Malabo pong maging Angels of Death ako. <laughs> kayo po, tanong mo. Tanong mo yung mga vloggers nyo po, madam. Kasi ako nandito, kontra nga ako kay Kibuloy eh. Tapos Angels of Death ako. <laughs> yung mga vloggers nyo po, baka yun yung Angels of Death. Kayo po, palmolive girl po ba kayo? <laughs> anyway, mga kababayan, tumungo muna po tayo dito. Mambesi, oh. Paamoy nga po ng buhok, amoy palmolive po ba? O. Oh. Trillanes kay Robredo. Sara, pinapa-impeach nga natin eh. Hinarap mo pa. O yan, syempre, mga kababayan. Um, hindi ko man narinig, liter, uh, narinig no? kung ano talaga yung mga kataga o kung ano talaga yung tono ng pagsasalita ni dating Senador Trillanes kay Ma'am Lene Robredo. Eh, tingin ko po medyo Kumbaga, medyo konti lang naman, no? May pagka naiinis, ganyan, ano? Ginamit lang ni Vice President Sara Duterte si dating Vice President Leni Rodredo para sa pansariling agenda ayon kay dating Antonio, dating Senador Antonio Trillanes, mga kababayan. Sabi ho ng iba, no? Eh, sinisira ni Inday Sara ang relasyon ng mga kakamping. O oh, yan na nga po, medyo na inis na nga po. Inis, hindi naman siguro malalim na inis yan, pero inis yan po. No? Si dating Senador Trillanes. Ay mga kababayan, bago po tayo magtapos, 615 viewers. Kailan ba yun? Um, asan ba si ano? Si Jordan. Jordan, pakitype mo nga, kailan ba yung uh, kap makakapanayam natin? Si Senador Antonio Trillanes ulit for the second time around mga kababayan. Oh, alas 10 po ng gabi yan. Kung hindi ako nagkakamali, a 26 o a 27 nitong asset uh, tiyempre po. Makakapanayan po ulit natin ang dating Senador Trillanes, mga kababayan. Anong pag-uusapan? Impeachment po na ihinain niya kay BP Sara Duterte. Oh, tuloy natin ito. Mga bossing, Tuloy ho, ah. o, oh, o, oh, o, oh. Nasaan Sabi, ang katotohanan, oo, oh, eto galing mismo kay BP Lenny. Nabigla si BP Lenny, no? Nabigla din siya. Nabigla na lang nagpunta sa bahay. Walang pasabi. Nya, si BP Sara kahapon, nalaman na lang niya, napapunta na sa bahay nila. O oh, niya, ilang minuto lang bago dumating. Eh siguro ho kasi mga kababayan, ano? Siguro ho mga kababayan, kung sakali po na nagpa kumbaga, nagpadala ng mensahe o oh, bibisita po kami diyan in two weeks time. Baka po natanggihan po 'yon. Eh wala, eh nandiyan na, eh nasa harap mo na. Papunta na. Papasok na ng bahay nyo. So, eh alam nyo po ang mamamayang Pilipino, hindi naman po ganun kabastos po eh. Papasok na, halika. Ganun po 'yung nangyari, ano? So, yung kinukwento ni Senator Sani Trillanes na planado na ito, eh hindi po iyan ang sinasabi ng ating Bise Presidente. Paliwanag po ni Barry Gutierrez, tagapagsalita ni um, Lenny Robredo sa parehong programa. Hindi politika ang pinag-usapan, kundi kwento-kwento. Personal na bagay tungkol sa kanilang buhay at pamilya. At pagkatapos nun, nagpaalam na si BP Sara. Ako po mga kababayan, ang eksplanasyon ko po dyan no? Sa negosyo, pag may gusto kaming i-close na deal, ako po, babanatan ko yan. Uy, kamusta ka na? Iiwanan ko na yan. Sa mga susunod na araw, Uy, kamusta? With konting, um, oh, kamusta na yung ano mo? Yung mister mo? Ganyan. O, iiwanan ko na ulit yan. Di ba? ba? Iiwanan ko na ulit. Pangatlong punta, makita, Uy, ganito. O, oh, medyo close. Pag pang-apat, mga kababayan, dyan ako medyo magpapahaging, um, alam mo ba, nahihirapan kami ngayon eh. Sa ano namin? Sa partido namin? Mukhang kakaunti ang boto sa amin. O, oh, ganyan lang. Pero hindi mo sinabing, tulungan mo kami. Wala pang ganyan. Mga pampitong araw, mga kababayan, ayan na. Ah, mukhang medyo close na eh, di ba? Medyo napapalagay na yung loob eh. Ang tawag po doon, rapport building rapport mga kababayan. So yung mga usapang uh, pamipamilya, buhay-buhay, plano po, no? Planado 'yan. Sabi nga, sabi ni Sir Jorge Edralin, Mark planado daw 'ya, sabi ni Senator Trillanes. So hindi natin alam sino ang nagsisinungaling sa dalawa. Maaari pong ganito 'yan. Yung kampo ni Lenny Robredo ay eh, nagulat po talaga. Biglaan lang po, no? Tapos, Siyempre, nabasa na po ni dating Senador Trillanes to. Nabasa na. May plano to. Ganyan ang mangyayarin to. Personal, bla bla bla. Tapos hanggang sa close na, pengi naman ng tulong. So kung ikaw nga naman po, si uh, dating Senador Trillanes, mga kababayan, madidismaya ka. Kasi nga naman, eh, yun na nga, pinapa-impeach natin. Tapos ngayon, eh, pinapasok mo pa eh hindi din po talaga natin masisisi si Ator ni Lenny Robredo. Dahil nga po, nananalay tayo sa ating dugo o eh hindi po tayo bastos, mga kababayan. Diba? O eto pa. Sa, progr sa programang parekoy sa Abante Radio, nanindigan si Trillanes na hindi bibisita si BP Duterte sa bahay ni Robredo sa Naga City kung wala itong lihim na agenda. Correct. Ano yun? Biglaan na lang? Malamang, yung kampo ni BP Lenny, ah, eh yun lang ang naano namin, naramdaman namin, usapang ano eh, usapang pami-pamilya lang eh. Pero deep inside, kukunin ko loob mo. Ganun. Tapos, hanggang sa magagalit na sa iyo, ibang mga, hindi ho papayag kasi talaga mga kababayan, yung mga kakamping dyan, pati po yung mga um, politiko ng kakamping. Lalo na po, isipin nyo na lang kung ano ang ginawa kay Senator De Lima, mga kababayan. Tapos biglang, oh! Tutulungan namin kayo. Kaya po, ha, yung mga DDS na nagsasabi, mga bossing, ha, yung nagsasabi na, naku, huwag kayong matakot muna, ganito, ganyan. <clears throat> eh, malabo yung iniisip ninyo. Napakalabo nung iniisip ninyo, ha? O, oh, tuloy natin. Bakit bumisita si Sarah kay Lenny? Anong intention niya? ano lang, makipagkwentuhan lang. Hindi alam niya ang optics nun. Hmm. Alam niya yung dagdag nun sa kanya kay Sarah. Ngayon, dapat si BP Lenny iniisip bakit Oh, yan. Ngayon daw, ngayon dapat si BP Lenny iniisip niya bakit ako gustong imit ni Sarah. Alam mo na, gagamitin siya ni Sarah. The fact na pumayag ka, ibig sabihin nag-agree ka dun sa plano ni Sarah. Hmm. Kaya nga, in-all out ko siya kung bakit minit si Sara. Alam mong binabastos niyang si Nyan, si Senator Risa Ontiveros, correct? Ha? Kamakailan lang. Tapos alam niyang she's about to be impeached. Oo. Oh. Mariin namang itinanggi ni Barry Gutierrez ang planado at ang pag-uusap ni na Robredo at Duterte. Ganito po mga kababayan. Kung! Kung ha! Kung! Sakali lang. Yes, sige makuha nila. Oh. Kung lang ha, may niluluto talaga, makuha nila ang suporta ni Lenny. Tingin ko po, yun lang yun, suporta ni Lenny. Pero po, yung mga kakamping, mga bossing, siguro sasabihin pa nila kay Lenny, ay sumuporta ka dyan? O sige, iwan ka na namin. Ganun po ang posibleng mangyari dyan, mga kababayan. Kasi alam naman po natin, no? Ang talagang mga um, ma, mga ugat, sabihin na natin mga ugat no? ng mga kakamping. Eh, ayan pong sila, um, tawag dito, sila Drilon. oh. sila Risa Ontiveros. O, oh. yan po yung mga ano, sila Senator de Lima. Yung mga tagapusunod po nila at yung mga botante din po nila, mga kababayan, no? Magi, may, manin, um, paniwala ko po, no? malamang eh, iwan po nila si Atty. Lenny. Tapos, nandoon pa din po sila sa LP. Sila, Senator, dating senador Kiko Pangilinan, no? Madi-dismaya po yung mga botante ng mga kakamping. Yun po, eh, sa akin lang, mga kababayan. No? Analysis ko lang po yon mga bossing chief Amos, sir. Okay? Naku, isang, kaya nangangatin na po yung lala muna ko. Isang oras na din po tayo nagsasalita. 650 viewers! oh umabot pa tayo ng 6.50 ha, madaling araw na. Hindi ko na ina-expect yung 6.50 na yan eh. Dahil sabi ko nga, late na tayo eh. oh Yung iba po eh, sa replay na lang po manood. 650 viewers, maraming salamat po sa pagstay nyo dito sa ating channel. Huwag nyo pong um, kalimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe, mga bossing. Okay, muli po, maraming salamat, and God bless po sa ating lahat. <clears throat>